today's video, meron tayong release na Kawasaki Z6R 2026 SRP 720-800, available to sa cash and financing. SRP 720-800. Pwede tayo mag-online application through Facebook page na Kirby Motovlog. Meron din tayong Viber na 0995-728-0654. Requirements, dalawang ID, proof of billing, 1 month payslip, and company ID. For business, dalawang ID, proof of billing, business permit, 3 months back statement. Available to sa cash and financing. Ito na yung bagong kulay na 2026 na 6R. Dati kasi kulay itim o gray black. Ito green na, lime green na siya. Tapos yung sticker niya kulay blue. Katulad ng CX4R. Double R. Ganun yung kulay niya. Tsaka yung sticker. Same pa rin sila ng 2025. Ang pinagkaiba lang yung kulay. Walk around natin. Okay, samahan nyo guys. I-demo natin sa client ito. Let's go! Dalawang susi ito sir, hiniwalay ko muna yung isa. Kasi may immobilizer. Kasi pag sinabay mo sir, pwede hindi mag-start. Kahit sa 4R nyo, pwede mangyari yan. Pag start sir, hintayin mo na mataas yung load bago i-start. Walang power na sa taas, katulad ng 4R. That naka-neutral. Kakalagay lang ng gas sir. Sir, 60 Celsius sir, bago pa rin ha. Kahit naman sa dati nyong unit. Check muna natin yung mga signal light saka mga headlight kung gumagana po. High and low sir. Always on yung headlight. Passing. Signal light sa right side. Gumagana po. Left side. LED na po yan sir. Mga signal light. Gumagana naman sir ha. Passing. Busina. Hazard sa likod. Gumagana po. Right side. Left side. LED na rin po. Brake light sa unahan. Rear brake. Sample sir, pag naka side stand, mamatay. May sensor po yung side stand. Gumagana. Road mode sir, sports mode, up arrow lang sir. Down arrow pag gawing sports mode ulit. O road mode. Rain mode, gumagana naman sir. Tapos rider mode, down arrow, hold. Yan sir, power. Select, kung gusto mo, gumagana po. Full power, low power. KTRC 3, 2, 1 off. Pag naka rider mode sir, hindi kita po yung temperature saka odo. Odo sir 0, brand new. May break-in period to sir, hanggang 350 odo, 4,000 RPM. Any speed no problem, sa RPM tayo magbabase. Pag nag 350 yung odo, pwede nasa 6,000 RPM hanggang 600 odo. Pag nag 601 odo hanggang 1,000, 8,000 RPM. Pag naka 1,000 odo, tapos na yung break-in period. Yan sir, 65 Celsius sir. Unang rev sir, ikaw. Yan sir. Hintayin lang natin magbukas yung radiator fan. Mga 100 Celsius. Kasama sa pag PDA yun sir. Oo, upshift lang po. Sa 4R kasi up and down eh. Ito upshift lang sir. Ito naka-off. Kung gusto mo i-on, hold mo yung select tsaka yung down arrow. Yan, lalabas na sir. I-on ko lang. Kung gusto mo i-off, hold mo lang matagal din, parehas. Down arrow tsaka select. Naka-off na po. I-off na lang, on na lang natin. Specs ng unit po yun. Wala itong downshift sir ha. Oh, rev match lang sir. Nakita dito sir, odo sa unahan or sa taas. May trip A rin, trip B. Nare-reset yan sir dito po, left button. Kilometers per liter, gumagana naman yung mga sa panel sir. Range, total time, voltmeter. Tapos 17 liters capacity, premium. 95. Tapos made in Japan to sir. Pag 4R Indonesia lang eh, tsaka or Taiwan sir. Dito po. Made in Japan yan sir. Dito po, may emblem. Ay, sorry. Dito sir, may emblem. Kita nyo sir?
Indonesia pala. Doon lang siya ginawa, pero yung mga parts, siyempre, Japan pa rin. Pero hindi lahat, minsan may Indonesia, kasi siyempre hindi naman papayag yung country na puro Japan lang. Para may share din sila sa, ano, sa revenue. Hangin ng gulong, sir, dito nakikita. 36 yung harapan, 42 yung likod. Pero depende na lang sa rider kung anong gusto niya. Mas malambot, para mas makapit. Tapos size ng gulong, sir, 180 to, sir. 180 by 55. Diablo Rosso 4. Sa unahan naman is 120 naman, sir, yung size. Showa pa rin naman yung inverted o yung upside down fork, yung shock, dual disc brake, katulad ng 4R, Nissan yung caliper, ABS, harap at likod. Lahat ng brand nyo, sir, lumalabas talaga yung ganyan. Ina-activate pa yun sa computer, sir. Kapolari, sabi, bumili ka ng isang unit ng Kawasaki na hindi authorized na Kawasaki, walang pangtanggal yan, sir. I-demo ko muna, sir, yung unit bago ko itanggalin. Baka kasi may concern sa unit, hindi na naka-register na siya sa Kawasaki. Dito nakikita oil filter sa kabila naman, sir. Dito po. 4R kasi, di ba, doon sa unahan. Ito yung minor, mataas o bababaan mo, ito. Dito mo lang i-adjust. Pag nabababa yung minor. Kung gusto mo palagyan ng slider, pwede naman. Dito, may bracket, nakaganon. Tapos radiator cover. Dito sa slider. Importante yun, sir, ah. Yung slider, sir. Opo. Dito po. Opo. May adapter yan, sir. Parang bracket. May nabibili man pang 6R talaga. 2026 model or 2025. Pares lang man sila. Iba lang yung kulay. Tapos kulan dito po. Gumana natin yung pan, eh. Nagbukas na yung pan, sir. Umiikot na yung pan. Namatay na ulit. Okay na, sir. Pag kill switch, sir, dito lagi, ah. Pag magpapatay. Wag po din sa susian. Pag bukas ng tangke, sir, pakita ko lang. Yan, gumagana. 17 liters capacity. Premium, sir, ah, ang gas. Pwedeng racing. 97 o 95. Huwag kang bababa sa 95. Tapos bukas ng compartment, ito po. Dito naman magsisimula. Angat nga ako, sir. Pasoy ako. Yan. Yan. Sige, sir, angat mo. Yan. Dito, hilahin mo to, sir. Hilahin mo, sir. Yan. Ito yung sa servo, sir. Kung lang magpapalit ka ng muffler, dito iba-bypass to, sir. Tail tidy, wala namang problema. Dito yung concern. Kasi kapag hindi na-bypass o magche-check engine, dito yung tool, sir. Pagbalik, sir, ito lang. Kumari, sir, break-in mo muna, sir. 1,000. Break-in. Yes, sir. Ng muffler. Pwedeng slip-on or mid-pipe. Basta wag lang full exhaust. Oo. Pag full system, void yung warranty, sir. Brake fluid sa unahan, ay sa likod. Ito, tapos sa unahan. Yan po. Slip-on lang ba Slip-on or cut delete. Remap, void yung warranty. Warranty, sir, 3 years engine, 3 years electrical. Dapat masunod mo yung sa change oil service para ma-claim mo yung warranty. 1,000 odo or 1 month para sa change oil. Free yung service, pero yung oil binibili. Kung magpapalit ka ng tail tidy, pwede naman, sir, basta walang putol sa wire. Opo, pwede. Kung gusto mo TST, pwede rin, sir. Okay, sir, pasok lang sa computer. Sir, wala na yung check engine. May gas na to, sir. Dagdagan mo na lang mamaya pag release mo mamaya doon. Tapos ito, diagnostic sa ECU. Ito sa ABS, yung itim. Ganon din sa 4R. $16 na ngayon, sir, di ba?
Set lang natin yung time tsaka date. Ano oras po sa inyo, sir? Ang taas yan, sir. Anong dapat pala? L3 lang po. L3 kasya ba yun? L3? Oo, sir. Kung wala lang gagawin, sir, hold mo lang matagal itong dalawang button. Tapos babalik na sa menu. Ito na yung oras, sir. Okay na, sir? Okay, store location natin, Motorcycle City, Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side, bago mag SM South Mall. Visit lang kayo dito, guys. Hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon!